Hindi mo ba ako nakikilala? Ako ang sugo ng mga maharlikang engkanto mula sa Hilaga. Wala kang puwag sa mundong ito. Budoy ang lana, ipahid mo sa noo niya habang binibigkas ko ang orasyon. Narito na po, Lolo. Bago natin simulan ang buong kwento, baka naman pwede makahingi ng isang subscribe dyan. Maraming salamat. God bless. Umpisa na natin ang kwento. Sa isang liblib na baryo sa Tapas, Capiz, noong taong 1964, ang katahimikan ng gabi ay madalas na binabalot ng takot. Hindi ito dahil sa mga ligaw na hayop, kundi dahil sa mga hindi nakikitang nilalang na nagmamasid sa kadiliman. Si Lolo Inara ay nakaupo sa tapat ng kanyang bintana habang hinihitit ang kanyang paboritong tabako. Ang usok nito ay nagsisilbing pananggalang niya sa mga masasamang espiritu. Kilala siya sa buong baryo bilang ang pinakamahusay na albularyo. Ang tanging takbuhan ng mga tao kapag may nangkukulam o kapag may naririnig na kaluskos ng pakpak sa ibabaw ng kanilang mga bubungan. "Lolo, mukhang malalim ang iniisip niyo ah." Bati ni Budoy, ang kanyang apo at tanging disipulo. Kasalukuyan itong nagbabayo ng mga dahon ng sambong at iba pang halamang gamot na gagamitin nila para sa susunod na araw. Inalis ni Lolo Inarang tabako sa kanyang bibig at tumingin sa labas, kung saan ang buwan ay natatakpan ng makapal na ulap. Budoy, ramdam mo ba ang bigat ng hangin? Hindi ito ordinaryong gabi lang. May mga nilalang na galing sa kabilang mundo na pilit tumatawid dito sa atin. Tumigil si Budoy sa kanyang ginagawa at tumingin sa kanyang lolo. "Ang mga aswang po bang tinutukoy nyo? Balita ko may mga nawawalang baka sa kabilang sityo." Higit pa sa mga aswang, Budoy, may mga engkantong itim na nakikipagtulungan sa kanila. Ginagamit nila ang mga aswang para makalabas sa mundo ng mga tao at kumuha ng lakas. Paliwanag ni Lolo Inara habang muling ibinabalik ang tabako sa kanyang bibig. Maya-maya pa ay narinig nila ang isang mabilis na katok sa kanilang pintuan. Hingal na hingal ang isang lalaki na nagngangalang Mang Tomas. Lolo Inara, tulungan niyo po kami. Ang anak ko ay tila sinasabihan at ayaw tumigil sa pag-ungol na parang aso." "Ganun ba? Budoy, dalhin mo ang lana at mga tataran na tanso. Kailangan natin magmadali." Utos ni Lolo Inara sa kanyang apo. "Opo, Lolo. Handa na ang lahat." Naglakad sila sa madilim na daan patungo sa bahay ni Mang Tomas. Ang tanging tanglaw nila ay ang lampara ni Budoy at ang nagbabagang dulo ng tabako ni Lolo Inara. Sa bawat hakbang nila, tila sumasabay ang mga huni ng kuliglig na parang nagbababala. Pagdating nila sa bahay ni Mang Tomas, nadatnan nila ang mga kapitbahay na nakatayo sa labas at takot na lumapit. Mula sa loob ng bahay, maririnig ang kalabog ng mga gamit at isang boses na hindi pang tao. "Huwag kayong papasok. Mapanganib to." Babala ni Lolo Inara sa mga tao bago sila pumasok ni Budoy sa loob. Sa loob ng silid, nakita nila ang anak ni Mang Tomas na si Cardo. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik at ang kanyang balat ay tila nagiging kulay abo. Ang lakas niya ay hindi pangkaraniwan dahil 3 lalaki na ang pumipigil sa kanya, ngunit tila wala lang ito. "Ilabas niyo ang bata," sigaw ni Lolo Inara sa mga lalaking humahawak kay Cardo. "Budoy, ihanda mo ang usok ng tabako at ilibot mo sa paligid ng silid." "Ngayon na po, Lolo," tugon ni Budoy habang sinisindihan ng isang espesyal na insenso na hinaluan ng pinatuyong dahon ng tabako. Habang kumakalat ang usok, nagsimulang sumigaw si Cardo. Ang boses na lumalabas sa kanyang bibig ay parang 2 boses na nagsasabay. Isang malalim at isang matinis na hindi halos maintindihan. "Hindi niyo ako mapapalis dito, matandang albularyo. Ang mundong ito ay amin na."
Sigaw ng nilalang na nasa loob ni Cardo. Ngumiti ng bahagya si Lolo Inara, isang ngiting puno ng kumpiyansa. Aba, hindi mo ba ako nakikilala? Ako ang sugo ng mga maharlikang engkanto mula sa Hilaga. Wala kang puwang sa mundong ito. Sabi ni Lolo Inara sa matigas na boses. Biglang lumiwanag ang paligid ni Lolo Inara. Isang maputing liwanag na tanging siya lang at ang nilalang lang ang nakakakita ng malinaw. Ito ang gabay na ibinigay sa kanya ng mga engkantong puti. Ang maharlikang nangangalaga at tagapagbalanse ng kalikasan. Budoy ang lana, ipahid mo sa kanyang noo habang binibigkas ko ang orasyon. Mabilis na lumapit si Budoy kahit nakitang-kita ang takot sa kanyang mga mata. Narito na po, Lolo, sabi ni Budoy habang maingat na ipinapahid ang langis sa nagpupumiglas na si Cardo. Nagsimulang magsalita si Lolo Inar ng mga salitang hindi naiintindihan ni Budoy. Ngunit bawat salita ay tila may bigat na nagpapabagsak sa nilalang na nasa loob ni Cardo. Ang usok ng tabako ay naging mistulang mga kadena na pumupulupot sa katawan ng bata. Isang nakabibinging tili ang kumawala kay Cardo bago siya tuluyang mawala ng malay. Isang itim na usok ang nakitang lumabas sa binata at lumusot sa bintana at mabilis na naglaho sa kagubatan. Tapos na, Budoy. Ngunit simula pa lang to, sabi ni Lolo Inara habang pinupunasan ng pawis sa kanyang noo. Bakit niyo po nasabi simula pa lang to, Lolo? Hindi ba natin sila napaalis? Ang nakita natin ay alipores lamang. Ang mga engkantong itim ay nagbubuklod sa mga aswang sa bundok ng Halcon. May mas malaking banta na dumarating sa kapis. Seryosong sagot ni Lolo Inar. Lumabas si Lolo Inar sa balkonahe ng bahay ni Mang Tomas at tumingin sa direksyon ng bundok. Ramdam niya ang tawag ng kanyang mga gabaya. Ang mga maharlikang engkanto ay muling nagpaparamdam sa kanya. Nagbibigay ng babala na ang digmaan sa pagitan ng dilim at liwanag ay hindi na mapipigilan. Lolo, kailangan ba nating maghanda ng mas maraming gamot? Tanong ni Budoy na sumunod sa kanya. Hindi lang gamot, Budoy. Kailangan nating ihanda ang ating loob. Ang kalaban natin ay hindi lang kumakain ng laman, kundi nagnanakaw din ng kaluluwa, sabi ni Lolo Inar. Bumalik sila sa kanilang kubo ng madaling araw. Habang naglalakad, may napansin si Budoy sa mga puno ng saging sa gilid ng daan. Ang mga dahon nito ay punit-punit at may mga bakas ng kuko na tila hindi galing sa hayop. Lolo, tignan niyo po yung mga puno, turo ni Budoy. Huminto ang matanda at sinuri ang mga bakas. Ito ang marka ng mga aswang na may gabay na itim na engkanto. Mas mabilis sila at mas malakas kaysa sa mga karaniwang aswang na nakasanayan natin, obserba ni Lolo Inara. Pagdating sa bahay, hindi agad natulog si Lolo Inara. Binuksan niya ang isang lumang kaban na matagal nang hindi nabubuksan. Sa loob nito ay may isang kampilan na gawa sa pilak at mga antigong anting-anting. Para saan po ang mga yan, Lolo? Akala ko pa sapat na ang usok at lana, tanong ni Budoy habang namamangha sa mga gamit na kanyang nasisilayan. Sa pagkakataong ito, Budoy, ang ating mga dasal ay kailangan samahan ng talim. Ang mga maharlikang engkanto ay nag-utos sa akin na linisin ang kapis bago tuluyang masakop ng kadiliman ang buong probinsya, paliwanag ni Lolo Inara. Naupo si Lolo Inara sa kanyang papag at muling nagsindi ng tabako. Budoy, maupo ka rito. May mga bagay akong dapat ituro sa iyo na hindi mo pa naririnig sa buong buhay mo. Ang tungkulin ng isang albularyo ay hindi lang manggamot, kundi maging bantay sa pintuan ng dalawang mundo. Nakinig ng mabuti si Budoy. Alam niyang ang gabing yon ang simula ng isang mahabang paglalakbay na babago sa kanilang buhay sa gitna ng mga kababalaghan sa kapis. Ano po ang unang hakbang, Lolo? Tanong ni Budoy. Pupunta tayo sa pusod ng kagubatan sa susunod na kabilugan ng buwan.
Doon natin katatagpuin ang mga pinuno ng maharlikang engkanto upang makuha ang basbas para sa gagawin nating pagpupuksa. Sagot ni Lolo Inara habang ang usok ng kanyang tabako ay tila bumubuo ng mga figura ng mga mandirigma sa hangin. Lumipas ang ilang araw at naging abala ang maglolo sa paghahanda. Tila nagiging agresibo ang mga kakaibang nilalang sa paligid naman. Isang gabi, habang nag-aayos ng kagamitan si Budoy, narinig niya ang isang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan mula sa likod ng kanilang bahay. Budoy, Budoy, halika rito. Ang malambing na boses na tila kay ganda pakinggan. Muntik nang lumabas si Budoy ng bahay nang biglang hawakan siya ni Lolo Inar sa balikat. Huwag kang makikinig, Budoy. Iyan ay isang tiktik na nagpapanggap. Kapag sumagot ka o lumapit, wala na kaming mahihintay sa'yo. Salamat po, Lolo. Akala ko po ay isa sa mga kapitbahay natin. Tandaan mo, ang kalaban ay gagamit ng lahat ng paraan para tayo ay mapigilan. Huwag kang magpapadala sa iyong pandinig o paningin. Gamitin mo ang iyong pakiramdam. Payo ng matanda. Kinuha ni Lolo Inar ang kanyang tabako at ibinuga ang usok sa direksyon ng boses. Isang matinis na hiyaw ang narinig nila bago muling bumalik ang katahimikan sa paligid. Handa ka na ba, Budoy? Bukas ay kabilugan na ng buwan. Doon natin malalaman kung karapat-dapat ba tayo maging katuwang ng mga maharlikang engkanto. Handa na po ako, Lolo. Hanggat kasama ko kayo, hindi ako matatakot. Sagot ni Budoy nang may determinasyon. Nagpatuloy ang gabi habang ang dalawa ay naghahanda para sa isang misyon na hindi pa kailanman nasasaksihan sa buong Capiz. Nang sumapit ang gabi ng kabilugan ng buwan ang buong paligid ng Tapas ay tila nagbago ang anyo. Ang liwanag ng buwan ay hindi kulay pilak, kundi tila may bahid ng ginto na tumatagos sa pagitan ng mga dambuhalang puno. Bitbit ni Lolo Inara ang kanyang kampilan at ang silyadong lalagyan ng tabako, habang si Budoy naman ay dala ang isang lampara na ang gatong ay langis na hinaluan ng luya at bawang. Lolo, bakit tila tumatahimik ang hayop sa gubat? Kanina pa tayo naglalakad pero wala naman lang ako naririnig na kahit na anong huni. Dahil alam nilang paparating na tayo sa hangganan, Budoy. Ang mga hayop ay may pakiramdam na wala sa tao. Alam nilang ang bahaging ito ng gubat ay hindi na sa atin. Sagot ni Lolo Inara habang patuloy sa paglalakad ng walang pag-aalinlangan. Huminto sila sa tapat ng isang malaking puno na nababalutan ng makapal na baging. Dito ang hangin ay tila naging mas malamig at mabango na tila amoy ng mga sariwang bulaklak na hindi naman nakikita sa paligid. Budoy, sindihan mo ang 7 piraso ng tabako at ilatag mo sa paanan ng puno. Huwag kang titingala kahit anong mangyari. Utos ni Lolo Inara. Opo, Lolo. Tugon ni Budoy. Mabilis niyang ginawa ang utos. Habang nilalatag niya ang mga tabako, nakaramdam siya ng tila may mga matang nakatingin sa kanya mula sa taas ng puno. Gusto niyang tumingala pero naalala niya ang babala ng kanyang lolo. Maya-maya pa tumayo si Lolo Inara sa gitna at itinaas ang kanyang mga kamay. Nagsimula siyang bumigkas ng isang orasyon sa wikang tila musika sa pandinig, ngunit may dalang kapangyarihan. Maya-maya pa, ang malaking puno ay tila nagliwanag. Ang mga baging ay kusang gumalaw at bubukas na tila isang pintuan. Mula sa liwanag, lumabas ang isang matangkad na lalaki. Ang kanyang kasuotan ay parang ginto na kumikinang at ang kanyang buhok ay kasing puti ng ulap. Siya ang pinuno ng mga maharlikang engkanto na gabay ni Lolo Inara. Inara, matapat na lingkod. Narito po ako, mahal na pinuno, kasama ang aking apo na si Budoy. Handa na kaming gampanan ng iyong utos. Sabi ni Lolo Inara habang yumuyukod bilang paggalang. Tumingin ang engkanto kay Budoy na noon ay nakayuko pa rin. Ang batang ito ay may malinis na puso, ngunit ang kanyang takot ay magiging hadlang. Budoy, tumingin ka sa akin. Dahan-dahang tumingin si Budoy
Hindi siya nabulag sa liwanag. Sa halip ay nakaramdam siya ng isang kakaibang tapang. Hindi na po ako natatakot, matapang na sabi ni Budoy. Ngumiti ang Maharlikang Engkanto. Mabuti, dahil ang kalaban ninyo ay hindi lamang ang mga aswang na gutom sa laman. Ang mga engkantong itim sa pamumuno ng isang nagngangalang Agar ay nagtayo ng kuta sa kabilang bahagi ng ilog ng Panay. Doon nila ginagawa ang ritual para tuluyang mabuksan ang lagusan ng kadiliman dito sa probinsya ng Capiz. Ano po ang kailangan namin gawin, mahal na pinuno? Tanong ni Lolo Inara. Kailangan ninyo sirain ang itim na bilimbing na nagsisilbing puso ng kanilang kapangyarihan. May kakayahan silang maglaho o hindi makita sa ilalim ng kadiliman. Babala ng engkanto. Iniabot ng Maharlikang Engkanto ang isang maliit na kristal kay Lolo Inara. Ito ay naglalaman ng liwanag ng kabilugan ng buwan. Sabi nito. Gamitin niyo ito kapag napapalibutan na kayo ng kadiliman, at kapag napapalibutan na kayo, Budoy, tanggapin mo ito. Isang kwintas na may pendant na tila kuko ng isang malakas na nilalang ang ibinigay kay Budoy. Ito ay magbibigay sa iyo ng babala kung may aswang na malapit sa iyo. Iinit ito kapag naroon ang panganib. Marami salamat po, sabi ni Budoy habang isinusuot ang kwintas. Sa isang iglap, nawala ang liwanag at ang Maharlikang Engkanto. Ang puno ay bumalik sa dati nitong anyo, ngunit may naiwan na isang mapa sa lupa na gawa sa tuyong dahon. Lolo, kailangan na natin magmadali. Ang sabi ng Engkanto, malapit na ang ritual. Tama ka, Budoy. Pero bago tayo tumuloy, kailangan nating dumaan sa baryo ng Aglalana. Doon ko itatago ang mga tao habang ginagawa natin ang misyon. Hindi sila ligtas kung mananatili sila sa kanilang mga bahay. Sabi ng matanda habang naglalakad pabalik. Naramdaman naman ni Budoy na umiinit ang kwintas. Huminto siya at hinawakan ang braso ng kanyang lolo. Lolo, ang kwintas, umiinit po. Mabilis na bumunot ng tabako si Lolo Inara at sinindihan ito sa isang kiskis lang ng kanyang daliri. Ibinuga niya ang usok sa paligid nila. Sa loob ng makapal na usok, nakita nila ang mga anino ng 4 na nilalang na nakalutang sa hangin. Ang kanilang mga pakpak ay parang sa paniki, ngunit mas malalaki. Mahaba din ang kanilang mga kuko. Mga manananggal, ngunit may kakaiba sa kanila. Tila may suot silang mga itim na bato sa kanilang leeg. Iyon siguro ang bigay ng mga engkantong itim sa kanila, Lolo, sabi ni Budoy. Biglang bumulusok pababa ang isa sa mga manananggal direkta kay Budoy. Mabilis namang iwinasiwas ni Lolo Inara ang kanyang kampilan. Nang tumama ang pilak sa talima sa balat ng manananggal, umapoy ito hanggang sa masangsang na amoy na lang na nasusunog na laman ang bumalot sa hangin. Huwag kayong lalapit kung ayaw ninyong maabo, sigaw ni Lolo Inara habang winawagayway ang nagbabagang tabako. Ang 3 natitirang manananggal ay nagpaikot-ikot sa itaas, tila naghihintay ng pagkakataon. Alam ni Lolo Inara na hindi sapat ang pilak para sa lahat. Budoy, gamitin mo ang lana sa iyong bag. Ibisik mo sa paligid. Utos ng matanda. Agad na kinuha ni Budoy ang bote ng lana at winisik ito sa hangin. Nang madikitan ng lana ang mga manananggal, nagsimula silang magsisigaw sa sobrang sakit dahil ang lanang iyon ay binasbasan ng mga Maharlikang Engkanto. Umalis na kayo at sabihin niyo kay Agar, ang kamatayan niyo ay malapit na, sabi ni Lolo Inara. Dahil sa takot at sakit, mabilis na lumipad palayo ang mga manananggala patungo sa kabundukan. Ayos ka lang ba, Budoy? Opo, Lolo. Medyo nagulat lang po ako sa bilis ng nangyari.
Sagot ni Budoy habang inaayos ang kanyang sarili. Mas lalo tayong mag-iingat. Alam nilang narito tayo. Ang mga alagad ni Agar ay hindi titigil hanggat hindi tayo napupuksa. Sabi ng matanda. Ipinagpatuloy nila ang paglalakad hanggang sa makarating sila sa baryo. Ang aglala na. Ang baryo ay tila isang ghost town. Walang ilaw, walang tao sa kalsada, at lahat ng bintana ay sarado. Ngunit nararamdaman ni Lolo Inara na may mali. Budoy, bakit tila yata sobrang tahimik? Kahit ang mga aso ay hindi tumatahol. Obserba ni Lolo Inara. Lumapit sila sa isang bahay at kumatok. Tao po, Mang Tino. Nandito si Lolo Inara. Walang sumasagot. Sinubukan ni Budoy na silipin ang loob ng bintana pero wala siyang makita kundi kadiliman. Maya-maya, biglang may narinig silang kaluskos mula sa silong ng bahay. Sino yan? Tanong ni Budoy habang tinatapat ang lampara sa silong. Isang bata ang dahan-dahang lumabas, nanginginig sa takot. Lolo Inara, wala na po sila. Kinuha po sila ng mga itim na tao na may pulang mata. Umiiyak na sabi ng bata. Nagkatinginan si Lolo Inara at Budoy. Ang mga engkantong itim, nagsimula na silang mangolekta ng tao para sa kanilang ritual. Saan sila dinala? Bata? Tanong ni Budoy. Sa may ilog po, doon sa malaking kuweba sa paanan ng bundok. Budoy, ihatid mo ang batang ito sa simbahan sa kabayanan. Doon siya ligtas. Pagkatapos magkita tayo sa bukana ng ilog sa Panaya. Utos ni Lolo Inara. Pero Lolo, paano kayo? Mapanganib kung mag-isa lang kayo. Huwag mo kong alalahanin. May proteksyon ako ng mga maharlika. Mas mahalaga ngayon ang kaligtasan ng batang to. Bilisan mo, Budoy. Sabi ni Lolo Inara. Sumunod si Budoy sa utos ng kanyang lolo. Binuhat niya ang bata at mabilis na tumakbo patungo sa kabayanan. Samantala si Lolo Inar naman ay naglakad mag-isa patungo sa ilog. Habang naglalakad, patuloy ang kanyang paghit-hit ng tabako. Bawat buga ng usok ay nagsisilbing gabay sa kanyang dinaraanan. Nang makarating si Lolo Inar sa bukana ng ilog ng Panaya, nakita niya ang isang nakakakilabot na tanawin. Ang tubig sa ilog ay tila naging kulay itim at sa pangpang ay may mga nakatayong aswang na tila mga bantay. Sa gitna ng ilog, may isang maliit na isla kung saan nakatayo ang isang dambuhalang itim na balite. Doon nakatali ang mga taga-baryo. Diyan lang pala sila dinala. Bulong ni Lolo Inar sa kanyang sarili. Inilabas niya ang kristal na ibinigay ng maharlikang engkanto. Naramdaman niya ang init nito sa kanyang palad. Oras na para tapusin to. Ngunit bago pa makahakbang si Lolo Inara, isang malakas na tawa ang umalingaw-ngaw mula sa taas ng puno. Isang lalaking may itim na balabal at mahabang kuko ang bumaba. Siya si Agara, ang pinuno ng mga engkantong itima. Inar, ang matandang albularyo na pilit humaharang sa aming layunin. Akala mo ba isapat na ang gabay ng mga puting engkanto para talunin kami? Hindi lang ako ang kalaban mo, Agar. Ang buong pwersa ng kabutihan ang sasalubong sa'yo. Sagot ni Lolo Inara habang hinahawakan ng mahigpit ang kanyang kampilan. Tignan natin kung hanggang saan ang tapang mo kapag wala na ang iyong apo. Sabi ni Agara sabay kumpas ng kamay. Mula sa tubig, lumitaw ang mga tiktik at wakwak na handang sumugod. Eksaktong sandaling yon, dumating si Budoy. Hingal na hingal siya, pero ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Hindi ako mawawala, Lolo. Narito ako. Mabuti, Budoy. Ihanda mo ang lana. Ngayon na. At ng oras ng pagpupuksa natin ay gagawin natin ngayon. Nagsimula ang bagpakan. Si Lolo Inara ay sumugod kay Agara, habang si Budoy naman ang humarap sa mga aswang na nagbabantay sa mga tao.
Ang bawat wasiwas ng kampilan ni Lolo Inara ay naglalabas ng puting liwanag na tumatama sa itim na kapangyarihan ng inkantong itima. Budoy ang mga tao, pakawalan mo sila habang nililibang ko ang halimaw na to. Opo, Lolo! Mabilis na lumusong si Budoy sa itim na tubig ng ilog ng Panaya. Ramdam niya ang lamig na tila tumatagos sa kanyang mga buto. Ngunit ang init ng kwintas na ibinigay ng maharlikang engkanto ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Sa Pampanga, abala si Lolo Inar sa pakikipagtagisan ng lakas kay Agara. Huwag mong isiping madali mo kaming matatalo, Inar. Sabi ni Agara habang nagpapakawala ng mga itim na usok na tila mga kamay na gustong sumakal sa albularyo. Ang liwanag ay hindi kailanman nagagapi ng kadiliman, Agar. Sagot ni Lolo Inara. Ibinuga niya ang makapal na usok ng kanyang tabako na agad naging isang proteksyong bilog sa kanyang paligid. Bawat tama ng itim na usok ni Agar sa proteksyon ni Lolo Inara ay naglilikha ng tila kuryenteng tunog. Samantala, nakarating na si Budoy sa munting isla sa gitna ng ilog. Nakita niya ang mga taga-baryo na nakagapos sa mga ugat ng itim na balite. Ang kanilang mga muka ay puno ng takot at ang iba ay tila wala na sa kanilang mga sarili dahil sa hipnotismo ng mga inkantong itima. Mga kababayan, huwag kayong matakot. Narito kami ni Lolo Inar para iligtas kayo. Sabi ni Budoy habang hawak na mabilis, kinuha niya ang kampit upang putulin ang mga ugat. Ngunit bago pa man niya matapos ang pagputol sa gapos ng unang biktima, isang malakas na kaluskos ang narinig niya mula sa taas ng puno. Dalawang aswang na nasa anyo ng malalaking aso na may pakpak ang bumagsak sa kanyang harapan. Nanlisik ang kanilang mga pulang mata at tumutulo ang malapot na laway mula sa kanilang matataas na ngipin. Budoy, gamitin mo ang kristal. Sigaw ni Lolo Inar mula sa malayo, habang abala pa rin kay Agar. Naalala ni Budoy ang kristal na ipinagkatiwala sa kanya ni Lolo Inar bago sila magkahiwalay kanina. Inilabas niya ito mula sa kanyang bulsa. Ang kristal ay kasing laki lamang ng holen, pero nang itaas niya ito, humihigop ito ng liwanag mula sa kabilugan ng buwana sa itaas. Sa ngalan ng mga maharlikang engkanto, lumayas kayo! Sigaw ni Budoy. Isang nakakasilaw na puting liwanag ang kumawala sa kristal. Ang mga aswang na aso ay napatras at napapasigaw sa sakit dahil ang kanilang mga balat ay tila napapaso ng banal na liwanag. Hindi sila makalapit kay Budoy kaya nagkaroon ng pagkakataon ng binata na tuluyang maputol ang mga gapos ng mga tao. Gising! Mang Tino, gising! Niyugyug ni Budoy ang isa sa mga matanda sa baryo. Nang magising ang diwa ni Mang Tino, agad itong nakaramdam ng takot. Budoy, anong nangyari? Nasaan tayo? Mamaya ko na po ipapaliwanag. Tulungan niyo po akong gisingin ng iba at dalhin sa Pampanga. Bilisan niyo po. Utos ni Budoy. Sa kabilang dako, lalong naging matindi ang labanan ni na Lolo Inara at Agara. Nagpalit anyo si Agara bilang isang higanting paniki na may mukha ng tao. Mabilis siyang lumipad-lipad sa paligid ni Lolo Inara. Sinusubukang sipatin ng matanda gamit ang kanyang matutulis na kuko. Matanda ka na, Inara. Ang iyong lakas ay paubos na. Panunukso ni Agara. Huminga ng malalim si Lolo Inara at muling humithit sa kanyang tabako. Sa pagkakataong to, hindi niya ibinuga ang usok. Sa halip, hinawakan niya ang kanyang kampilan at ipinahid ang nagbabagang dulo ng tabako sa talim nito. Ang kampilan ay nagliyab na kulay asul na apoy. Maaaring matanda na ako, Agara, pero ang gabay ko ay walang katapusan. Mahinahong sabi ni Lolo Inara. Sa isang iglap, mabilis na kumilo si Lolo Inara. Isang mabilis na hindi akalain ng sino man para sa kanyang edad. Iniwasan niya ang pagsugod ni Agara at mabilis na iwinasiwas ang nagliliyab na kampilan. Natapyasan ng dulo ng pakpak ni Agara dahilan upang bumagsak ito sa lupa at bumalik sa anyong tao. Ang aking pakpak! Sabi ni Agara.
Budoy, ang puso ng puno. Ngayon na! Sigaw ng matanda. Narinig ni Budoy ang utos. Tumingala siya sa itim na balite at nakita sa pinakagitna nito ang isang kumikislap na itim na bato. Ang itim na balimbing na siyang puso ng kapangyarihan ni Agara. Nakapulupot dito ang mga itim na baging na tila tumitibok na parang tunay na puso. Hindi ko hayaang lumapit ka! Sigaw ng isang boses babae. Isang aswang na nasa anyo ng magandang babae pero may mahabang kuko. Ang humarang kay Budoy. Ito ang asawa ni Agara na si Mara. Umalis ka sa daraanan ko! Matapang na sagot ni Budoy. Iwinisik niya ang natitirang lana sa kanyang bote direkta sa mukha ni Mara. Nagsisigaw si Mara habang hawak ang kanyang muka na tila natutunaw. Hindi na naaksaya ng panahon si Budoy. Umakyat siya sa puno ng balite. Ramdam niya ang panginginig ng puno. Tila natatakot sa kanyang paglapit. Nang maabot niya ang itim na balimbing, naramdaman niya ang isang matinding kuryente na gustong magpabitaw sa kanya. Lolo, napakainit! Hindi ko mahawakan! Sigaw ni Budoy. Gamitin mo ang iyong kwintas, Budoy. Ibalot mo ang pendant sa iyong kamay. Turo ng matanda habang pinipigilan si Agara na makalapit sa puno. Ginawa ni Budoy ang sinabi ng kanyang lolo. Ibinusal niya ang pendant ng kwintas sa kanyang palad bago hinawakan ang itim na bato. Sa pagkakataong to, ang init ay naging katanggap-tanggap na. Gamit ang lahat ng lakas, hinugot ni Budoy ang itim na balimbing mula sa pagkakaipit sa mga ugat. Hindi! Hindi maaari to! Sigaw ni Agara. Kasabay ng paghugot ni Budoy sa bato, isang malakas na lindol ang naramdaman sa buong paligid. Ang itim na balite ay nagsimulang matuyo at gumuho. Ang mga aswang na nasa paligid ay biglang nanghina at nagsitakas patungo sa kailaliman ng gubat dahil nawala na ang proteksyong ibinigay ng itim na engkanto. Bumaba si Budoy mula sa gumuhong puno. Bitbit ang itim na bato na ngayon ay wala ng kislap. Lolo, nakuha ko na po! Hingal na lumapit si Lolo Inar sa kanyang apo. Magaling, Budoy. Ngayon, kailangan sirain ang batong yan sa harap ni Agara upang tuluyan siyang mawalan ng kapangyarihan sa mundong ito. Nakadapa si Agara sa lupa. Tila tuyot na dahon na nawalan ng buhay. Wag! Pakiusap! Pakiusap! Ibalik niyo sa akin ang aking lakas! Pagmamakaawa nito. Tumingin si Lolo Inar kay Agara nang may awa, ngunit may paninindigan. Ang kapangyarihang galing sa masama ay laging may kapalit, Agara. Ngayong gabi, tapos na ang inyong paghahari sa kapis. Itinapat ni Lolo Inar ang kanyang nagbabagang tabako sa itim na bato na hawak ni Budoy. Budoy, sabayan mo ako sa pagbigkas ng huling orasyon. Sabay na bumigkas ang maglolo. Ang itim na bato ay nagsimulang mag-crack hanggang sa tuluyan itong madurog at maging abo. Isang malakas na pagsabog ng itim na usok ang lumabas mula rito at agad ding naglaho sa hangin. Kasabay nito, si Agara ay unti-unting naging alikabok hanggang sa wala nang matira sa kanyang kinatatayuan kundi kanyang itim na balabal. Nagawa ba nating talunin siya, Lolo? Tanong ni Budoy habang tinitignan ng paligid na unti-unti nang tumatahimik. Ang tubig sa ilog ay bumalik na sa pagiging malinaw. Naligtas natin ang mga taga-baryo at napigilan ang ritual. Sagot ni Lolo Inara. Ngunit tandaan mo, Budoy, ang kadiliman ay laging naghahanap ng butas. Hanggat may mga taong naghahangad ng masamang kapangyarihan, mananatili ang ating tungkulin. Nagsimula nang sumikat ang araw sa bandang silangan. Nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga taga-kapis. Ang mga nailigtas na taga-baryo ay isa-isang lumapit kay Lolo Inara at Budoy upang magpasalamat. Maraming salamat, Inar, Budoy. Utang namin sa inyo ang aming mga buhay. Sabi ni Mang Tino habang humahalik sa kamay ni Lolo Inara. Ang pasasalamat ay sa itaas niyo ibigay at sa mga maharlikang gabay. Kami ay mga instrumento lamang. Sabi ni Lolo Inara na mayroong pagpapakumbaba.
Habang naglalakad pabalik sa kanilang kubo, napansin ni Budoy na ang kanyang lolo ay tila mas lalong tumanda ang itsura. Marahil dahil sa tindi ng enerhiyang ginamit nito. Lolo, magpahinga po muna kayo pagdating natin. Ako na po ang bahalang magluto at mag-ayos ng lahat. Salamat apo. Pinagmamalaki kita. Ngayong gabi napatunayan mong karapat dapat kang maging susunod na tagapangalaga. Pero huwag kang mag-alala. Marami pa akong ituturo sa'yo. Pagdating nila sa kanilang munting tahanan, isang sorpresa ang naghihintay sa kanila sa tapat ng pintuan. Isang basket ng mga sariwang prutas at isang puting balahibo ng ibon ang nakalagay doon. Isang tanda mula sa mga maharlikang engkanto na tinatanggap nila ang tagumpay ng maglolo. Naupo si Lolo Enar sa kanyang paboritong upuan at muling nagsindi ng tabako. Budoy, ihanda mo ang kape. May mga kwento pa ako tungkol sa labanang ito na hindi mo napansin kanina. Opo, Lolo. Nakikinig po ko. Sagot ni Budoy habang masiglang nag-aayos sa kusina. Ngunit habang nagkakapi ang dalawa, isang mabilis na pagkatok ang muli nilang narinig sa may pintuan. Sino kaya yan ng ganitong kaaga? Bakit kaya? Tanong ni Budoy. Dahan-dahang tumayo si Lolo Inara. Ang kanyang pakiramdam ay muling nagbabala. Huwag mong bubuksan agad, Budoy. May kakaiba sa enerhiyang ito. Nang silipin ni Lolo Inar sa butas ng pinto, nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng barong Tagalog. Ngunit ang kanyang anino sa lupa ay hindi tumutugma sa kanyang anyo. Ang anino nito ay may mahabang buntot at matulis na tenga. Lolo, sino siya? Isang mensahero mula sa konseho ng mga aswang sa timog. Sagot ni Lolo Inar sa mababang boses. Tila hindi sila natuwa sa pagkatalo ni Agar. Binuksan ni Lolo Inar ang pinto ng bahagya. Anong kailangan mo sa aming tahanan? Ang lalaki ay ngumiti at nakita ang kanyang mga ngipin na masyadong mapuputi at matatalas. Nga pala, pinabibigay ng aming punong apo. Ang digmaan ay hindi natatapos sa isang ilog, Inar. Ang kapis ay malaki. At marami pang katulad ni Agar ang naghihintay sa kadiliman. Inabutan ng lalaki si Lolo Inar ng isang itim na sobre bago ito biglang naglaho na parang usok sa harap nila. Binuksan ni Lolo Inar ang sobre at binasa ang nakasulat. Ang kanyang muka ay naging seryoso. Budoy, ihanda mo muli ang iyong mga gamit. Mukhang kailangan natin pumunta sa Dumalag. Bakit po, Lolo? Ano pong naroroon? Isang lumang sumpa ang muling nabubuhay. At sa pagkakataong to, hindi lang aswang ang kalaban natin, kundi pati mga taong nagbenta ng kanilang kaluluwa para sa ginto. Paliwanag ng albularyo. Pero Lolo, kakatapos lang natin sa ilog Panay. Halos hindi pa tayo natutulog. Ang mga aswang sa Dumalag ay hindi katulad ng mga taga-tapas. Doon ang kadiliman ay nakatago sa likod ng kayamanan. Ang mensaheng to ay isang babala. May isang mayamang pamilya ang naroon na nag-alay ng buhay ng mga trabahador nila kapalit ng mas malakas na kapangyarihan mula sa mga engkantong itim. Paliwanag ni Lolo Inar habang sinusukbit ang kanyang lumang bag. Hindi na nagreklamo pang muli si Budoy. Kinuha niya ang kanyang lampara at ang mga natitirang halamang gamot. Bago sila umalis, humarap muna si Lolo Inar sa dagong hilaga at bubigkas ng maikling pasasalamat sa mga maharlikang engkanto na gumabay sa kanila. Naglakad ang maglolo sa ilalim ng nagbabagang sikat ng araw. Ngunit para sa kanila, ang araw ay hakbang na tila papasok muli sa isang madilim na lagusan. Pagdating nila sa hangganan ng Dumalag, napansin ni Lolo Inar ang mga puno ng nyog na tuyot na ang mga dahon, kahit hindi naman panahon ng tagtuyot. Lolo, bakit ganito? Bakit ganito ang paligid? Parang namamatay ang mga halaman. Sinisip-sip ng lupa ang buhay, Budoy. Kapag ang isang lugar ay may malakas na sumpa o alin na nagaganap, ang kalikasan ng unang nagdurusa. Sagot ng matanda. Habang naglalakad sa kalsada,
Isang karwahe na hila ng isang itim na kabayo ang huminto sa kanilang tapat. Ang bintana nito ay dahan-dahang bumukas at lumitaw ang mukha ng isang babaeng maputla ngunit napakaganda. Si Doña Aurora. "Kayo ba ang tanyag na albularyo mula sa tapas?" tanong ng Donya. Ang kanyang boses ay tila may kasamang huni ng mga insekto. Tumingin si Lolo Inar ng diretso sa mga mata ng Donya. Ako nga, senyora. Ano may paglilingkod ko sa isang taong tila nasa kanya na ang lahat? Ngumiti ng tipid ang Doña Aurora. "Marami salamat. Marami nagkakasakit sa aming asyenda. Sabi nila, baka raw may naglalaro. Gusto ko sanang imbitahan kayo sa aming mansyon upang tignan ang aking asawa." "Lolo, umiinit pa ang kwintas," bulong ni Budoy habang nakahawak sa kanyang leeg. Hindi pinahalata ni Lolo Inar na narinig niya ang apo. Tatanggapin namin ang iyong paanyaya, senyora. Mauna na kayo at susunod na kami. Nang umalis ang karwahe, mabilis na lumingon si Lolo Inar kay Budoy. Budoy, ihanda mo ang tabako. Ang babaeng iyon, hindi siya tao. Siya ay isang mandurugo na binigyan ng anyo ng tao ng mga engkantong itim. Mandurugo? Yung mga sumisipsip ng dugo ng mga buntis at mahihina? Gulat na tanong ni Budoy. Higit pa roon, siya ang reyna ng mga aswang sa bahaging ito ng Kapis. Ang kanyang asawa na sinasabi niya ay malamang na ang engkantong itim na nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Sabi ni Lolo Inara. Pagdating nila sa mansyon ng mga Aurora, sinalubong sila ng katahimikan na nakabibingi. Ang mga katulong sa loob ay tila mga estatwa na walang emosyon sa kanilang mga muka. Ipinasok sila sa isang malaking silid kung saan nakahiga ang isang lalaking tila butot balat na, ngunit ang tiyan nito ay malaki at tumitibok-tibok. "Tulungan niyo ang aking asawa, Lolo Inar," sabi ni Doña Aurora habang nakatayo sa isang madilim na sulok ng silid. Lumapit si Lolo Inar sa kama. Inilabas niya ang kanyang tabako at sinindihan ito. Sa unang buga ng usok sa tapat ng tiyan ng lalaki, naririnig nila ang isang ungol mula sa loob ng tiyan nito. Budoy, ang asin at sili. Ngayon na, sabi ni Lolo Inar. Agad na kinuha ni Budoy ang dala niyang baga. Pero bago niya mayabot ang mga sangkap, biglang nagsara ang lahat ng pinto at bintana ng silida. Ang ilaw ng mga kandila ay naging kulay asul. "Akala nyo ba ganoon lang kadali yon?" wika ni Doña Aurora. Ang kanyang anyo ay nagbago. Ang kanyang leeg ay humaba at ang kanyang dila ay lumabas na parang isang manipis na sinulid. Budoy, huwag kang titingin sa kanyang mga mata. Ibudbud mo ang asin sa paligid ng kama. Utos ni Lolo Inar habang winawasiwas ang kanyang kampilan upang harangan ng dila ng nilalang. "Mamamatay kayo rito! Walang makakalabas sa mangsyong ito!" Hiyaw ng mandurugo habang ang kanyang katawan ay nagsisimulang maghiwalay sa may bandang balakang. "Ngayon, Budoy, ang selyo ng Maharlika!" Sigaw ng albularyo. Inilabas ni Budoy ang isang pirasong papel na may nakasulat na gintong letra. Ang selyong ibinigay sa kanila sa balite. Idinikit niya ito sa sahig ng gitna ng silida. Isang malakas na liwanag ang lumabas. Na tila sumusunog sa mga aninong itim na bumabalot sa kwarto. "Ah! Ano yan? Ang aking kapangyarihan!" Sigaw ni Doña Aurora habang pilit na ibinabalik ang kanyang katawan sa dati. Ngunit hindi tumigil si Lolo Inar. Humitit siya ng malalim sa kanyang tabako at ibinuga ang usok direkta sa tiyan ng lalaking nakahiga. Sa tindi ng usok, isang itim na nilalang na mukhang tuko, ngunit may mukha ng sanggol ang lumabas mula sa bibig ng lalaki. Iyan ang sumpa! Sigaw ni Budoy habang hinahabol ng tingin ang nilalang na mabilis na gumagapang sa kisame. "Budoy, wag mo nga hayaang makalabas yan. Iyan ang anak ng kadiliman na balak nilang palakihin." Babala ni Lolo Inara. Mabilis na kinuha ni Budoy ang kanyang tiradora na may balang gawa sa pinaghalong pilak at luya.
Pinuntirya niya ang nilalang sa kisame. Eksaktong tinamaan ang nilalang sa dibdib. Nahulog ito sa may sahig at agad na naging itim na likido. Dahil sa pagkamatay ng nilalang, ang kapangyarihan ni Doña Aurora ay biglang naglaho. Ang kanyang itsura ay bumalik sa pagiging isang matandang hukluban na halos wala ng buhok. Tapos na ang iyong panlilinlang, Aurora. Hindi pa. Darating pa ang iba. Ang konseho ay hindi titigil. Bulong ni Aurora bago siya tuluyang nawalan ng hininga. Nang bumukas ang mga pinto, nakita ng maglolo ang mga katulong sa mansyon ay tila nagising mula sa isang mahabang panaginip. Nagtataka silang nagtatanong kung nasaan sila at bakit sila naroroon. Lolo, kailangan na natin paalisin ang mga tao rito bago dumating ang sinasabi ng konseho. Tama ka, Budoy. Pero tingnan mo yan. Sa labas naman ng mansyon, sa gitna ng hasyenda, isang malaking kumpol ng mga aswang at engkantong itim ang nagtitipon. Hindi na sila nagtatago sa anyo ng tao. Maya-maya, ang langit ay naging kulay dugo kahit tanghaling tapat. Mukhang hindi tayo makakaalis ng ganun-ganun lang kadali, Budoy. Sabi ni Lolo Inar habang hinahasa ang kanyang kampilan sa gilid ng mesa. Budoy, ihanda mo ang lahat ng natitira nating lana at tabako. Mukhang dito magaganap ang pinakamalaking labanan. Lolo, handa na po ako. Ano po ang ating plano? Gagawa tayo ng isang kuta ng liwanag. Gagamitin natin ang mansyong ito bilang proteksyon para sa mga tao. Pero kailangan nating tawagin ang maharlikang engkanto para sa huling tulong. Inilabas ni Lolo Inar ang 7 huling piraso ng kanyang pinaka-espesyal na tabako. Ito ang galing pa sa aking ama, na galing din sa kanyang ama. Ang bawat isa nito ay may kakayahang tumawag ng isang tagapangalaga. Isang malakas na alulong ang narinig nila mula sa labas. Ang mga aswang ay nagsimula ng sumugod patungo sa mansyon. Budoy, sa bawat bintana, maglagay ka ng asin at krus na gawa sa palapa. Huwag kang hihinto hanggat hindi ko sinasabi. Utos ng albularyo habang nagsisimulang mag-orasyon sa gitna ng malaking hola. Habang ginagawa ni Budoy ang utos, nakita niya ang libu-libong aswang na tila isang itim na dagat na lalamon sa kanila. Ngunit sa gitna ng takot, naramdaman niya ang presensya ng mga maharlikang engkanto na dahan-dahang lumilitaw sa paligid ni Lolo Inara. Ang labanang ito ay hindi lang para sa amin, kundi para sa kaligtasan ng buong mundo ng mga tao. Sigaw ni Lolo Inar habang ang usok ng 7 tabako ay bumuo ng mga dambuhalang mandirigmang may hawak na espada ng liwanag. Nagsimula ang bakbakan sa labas ng mansyon. Ang mga mandirigmang usok ay sumasagupa sa mga aswang, habang si Lolo Inar at Budoy naman ay nagbabantay sa loob upang walang makapasok na kahit isang anino. Ang paligid ng mansyon sa Dumalag ay naging isang madugong larangan ng digmaan sa pagitan ng mga nilalang ng kadiliman at mandirigmang liwanag na ipinatawag ni Lolo Inar. Ang mga aswang mula sa mga tiktik, wakwak, hanggang sa mga dambuhalang sigbin ay tila walang katapusan sa kanilang pagsuway sa kuta. Budoy, ang huling bote ng lana, ibuhos mo sa mitsa ng iyong lampara. Sigaw ni Lolo Inar habang ang kanyang boses ay nanginginig na sa tindi ng kapangyarihang kanyang nilalabas. Opo, Lolo, pero paubos na rin ang ating asin. Sagot ni Budoy habang mabilis na binabantayan ang pangunahing pinto. Isang pangkat na mga aswang na nasa anyo ng mga baboy ramo ang pilit na nanggigiba sa kahoy na hinarangan ng mga banal na selyo. Sa gitna ng kaguluhan, isang malakas na dagundong ang yumanig sa buong hasyenda. Mula sa langit ng kulay dugo, bumaba ang pinakapuno ng mga engkantong itim. Isang nilalang na walang muka, tanging isang malaking pulang mata lamang sa gitna ng dibdib nito. Ito ang tinatawag na hari ng kadiliman na siyang utak sa likod ng lahat ng kaguluhan. Inar, tapusin na natin ng kaibangang ito. Ang boses ng nilalang ay parang libu-libong kaluluwang nagdurusa. Humakbang si Lolo Inar palabas ng mansyon
Bitbit ang kampilan na halos maputol na sa dami ng tinatamaang kalaban. Ang kanyang huling tabako ay malapit nang maubos. Budoy, manatili ka sa loob. Ano man ang mangyari, huwag mong hayaang mamatay ang apoy ng iyong lampara. Iyan ang magsisilbing gabay ng mga tao pabalik sa kabiasnan. Lolo, sasamahan ko kayo! Hindi na, Apo. Ito ang aking huling tungkulin. Ikaw ang susunod na papalit sa akin. Mabuhay ka sa mga tao. Malungkot ngunit matapang na sabi ng albularyo. Humarap si Lolo Inar sa hari ng kadiliman. Sa isang huling hit-hit ng kanyang tabako, hinigop niya ang lahat ng natitirang lakas mula sa kanyang paligid. Ang lakas ng lupa, ng hangin, at ang basbas ng mga maharlikang engkanto. Ang kanyang katawan ay nagsimulang magliwanag ng napakatingkad, tila isang maliit na araw sa gitna ng kadiliman. Sa ngalan ng mga ninuno at ng mga maharlikang gabay, sinusumpa ko ang iyong pagbabalik sa kailaliman. Sigaw ni Lolo Inar. Sumugod ang albularyo sa hari. Isang nakabibinging pagsabog ng liwanag at iting na usok ang bumalot sa buong asyenda. Ang mga aswang na nakapaligid ay agad na naging abo ng tamaan ng liwanag. Si Budoy ay napatalsik sa loob ng mansyon at nawalan siya ng malay sa tindi ng persang pinakawalan ng kanyang lolo. Nagising na lang si Budoy sa huni ng mga ibon. Wala na ang kulay dugong langit. Ang araw ay maliwanag na sumisikat sa dumalag at ang hangin ay hindi na mabaho. Amoy sariwang dabo na ito. Dahan-dahan siyang tumayo at lumabas ng mansyon. Ang mga taga-asyenda ay isa-isang lumabas mula sa kanilang pinagtataguan. Himalang ligtas at tila nagising sa isang masamang panaginip. Ngunit sa gitna ng malawak na lupain kung saan naganap ang huling labanan, wala si Lolo Inar. Ang tanging natira ay ang kampilan ng matanda na nakabaon sa lupa at sa tabi nito ay ang kanyang paboritong lalagyan ng tabako. Wala nang laman, ngunit may lumalabas pa rin manipis na mabangong usok. Lolo! Lolo! Napaluhod si Budoy at humagulgol. Alam niyang ibinigay ni Lolo Inar ang kanyang huling hininga upang tuluyang selyuhan ang lagusan ng mga aswang at engkantong itim. Habang umiiyak, ramdam ni Budoy ang isang mainit na haplos sa kanyang balikat. Tumingala siya at nakita ang 7 maharlikang engkanto na nakatayo sa kanyang paligid. Ang kanilang mga anyo ay hindi na nakakasilaw, kundi puno ng kapayapaan. Huwag kang tumagis, Budoy. Wika ng pinuno ng mga engkanto. Si Inara hindi nawala. Siya ay naging bahagi ng aming kaharian bilang pinakamataas na tagapangalaga. Ang kanyang sakripisyo ang nagligtas sa lugar na ito. Iniabot ng engkanto kay Budoy ang kampilan ni Lolo Inar. Ngayon, ang tungkulin ay nasa iyong mga kamay. Ikaw na ang bagong gabay ng mga tao. Hanggat may naniniwala sa liwanag, hindi magtatagumpay ang kampo ng kadiliman. Tumayo si Budoy, pinunasan ng kanyang mga luha at hinawakan ng mahigpit ang kampilan. Isinuot niya ang lalagyan ng tabako ni Lolo Inar sa kanyang bewang bilang paalala. Mula sa araw na yon, ang kwento ni Lolo Inar at Budoy ay naging alamat sa buong Capiz. Marami pa ring kwento ng aswang at kababalaghan. Ngunit alam ng mga tao na sa tuwing may maaamoy silang amoy ng tabako sa gitna ng gabi o makakita ng isang binata na may dalang kampilang nagliliyab, hindi sila dapat matakot dahil ang maharlikang engkanto ay laging may sugo at ang liwanag ng albularyo ay hindi kailanman mamamatay.